Ayan, welcome back mga guys. Maulan na naman po dito po ngayon sa Lawang, Northern Samar. And for today's video, tayo po ngayon ay magluluto po tayo ngayon ng tinatawag dito na inugog, ginataang kamuting kahoy, inugog na agikway. So, tara guys, let's go. Magluto tayo. Maulan na naman po, kaya tamang-tama lang po yung ating pag-uug-ug for today's video. At ayan mga guys. So ako po ngayon ay namamanit ng tinatawag na So ayan guys, ito po yung agikway o tinatawag na kamuting kahoy. At ako po ngayon ay namamanit. Ayan. At ito na po yung aking gawa. Yes, ayan. So uugugin natin yan mga guys. Ini nga ba? Share rin nga. So ayan. Pasensya na, medyo maano kasi maputik eh. Pero ayos lang yan. Hugasan ko naman yan mamaya eh. So ayan guys, abangan ninyo yung ating pag-uug-ug. So ang katulong ko dito ay yung aking pamangkin na 11 years old pa lang, may syuta na. Syara-syara sa syuta niya na si Lumod. Lumod na inedit niya sa katkat. At ayun din yung aking nanay na nagpariband. Ayan, naghitso siya ng isda. So, syara-syara sa pamangkin ko na tumutulong sa akin dito. Abasa! So, hawak mo yung cellphone. mamaya na nga ako magsalita, baka masamad pa ako. So guys, mamaya panoorin niyo yung aking gagawing pag-ug-ug. So ayan guys, ngayon naman ay lilinisan ko itong mga isda. Lilisan ko Ayan, at ito yung ating ipapares sa balito, si nanay kong nagpariban yung naglinis. Ipapares natin sa inugog na agikway. So ito po yung simpleng buhay namin dito sa probinsya. Kapag nagsawa na po kami sa pagkain po dito sa mansion. So kapag nagsawa na po kami sa mga pagkaing social dito sa mansion, ayan, nagluluto kami ng mga available dito sa aming barangay. So for today's video, magpapaksiw tayo ngayon ng isda. Ayan, may kanin pa. Kunti lang yung bawas dahil maulan mahagkot. So yung paksiw na isda, paparisan natin yan ng ginataang kamuting kahoy. Ayan, ano ba yan? Medyo madumi kasi. Ayan medyo maano yung mga gawa ko, medyo maputik, pero ayos lang guys. Tuloy-tuloy lang tayo sa aking pamamanit para makapagsaing na tayo. Ayan guys, ngayon tayo ay magpupuga ng gata. So ito yung gagamitin natin sa ating pag-uug-ug. At ayan, ipapalis na natin ang ating hatok. Ito yung kakang gata at isusunod kaagad natin yung maramihang gata, yung pangsabaw. So ayan guys, nasaing na. So abangan natin, maluluto na yan. Ayan, hindi na ako nakapag-video kanina habang sinasaing natin dahil syempre nagmamadali tayo dahil ito na naman yung aming bio. Yung aming bibi talaga na makulit. Ayan guys, nilagyan na ng hatok. Nasa Tagalog sa hatok. Rebanded. Nang Tagalog sa hatok. Ayan, basta nilagyan na siya ng hatok. So ngayon, antay na lang natin na hubsan siya.
Ayan, kakanggata. Naalala ko na. So, nilagyan na natin ng kakanggata. Ayan. So, luto na guys. So, ayan guys. Titikman na natin yung aking luto. Ayan. Excited much. So, nandito hawak-hawak ko yung aming bibi dahil alam nyo naman, hindi to sa akin pumipikal. Ayan o. So, tikman natin kung lalasahin. Grabe guys. Tinatawag na sa waray na mayagudot. Ayan. Sa Tagalog, ano bang mayagudot sa Tagalog? Matari?